Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nagpapasalamat po ako sa inyo sa aking road to 4K my subscriber. Pag bago ka pa lang sa aking YouTube, please hit the button subscribe and the notification bell para ma-notify po kayo pag may bago po akong upload na video. Okay, so today magbubukas po tayo ngayon sa isang laptop. Ito po, laptop po. Laptop. Bali, ano po ito, nakuha ko po sa government. Support po nila sa akin kasi magbabalik po akong pag-aaral for upgrading. So, nag-apply po kasi ako ng scholarship. So, natanggap po ako. Sa ngayon, hindi po school. So, kailangan po nilang mag-produce ng laptop for online. So, libre po ito sa Canada. Wala po kayong babayan. It's a free. Kasi pag online, online po ang pag-aaralan ko. So, ngayon kailangan ko. So, mabuti naman na nakakuha ako ng libre. Bali, lahat po ay tuition fee. Tapos yung mga libro, mga notebook, lahat ng kailanganin ko ay libre po. Sagot na po nila lahat sa aking trabaho for upgrading po sa aking profession. So, nagpapasalamat ako na nabigyan ako ng opportunity kahit alam kong maghihirap din ako kasi nga mag-aaral ka ulit. Pero opportunity ko na po para mag-repress na po na rin po sa aking career. So, magagamit ko po anywhere, magagamit ko po in the future. So, ngayon, magbubukas po ako nito. Ito. So, gagamit ako ng gunting. Ito, nakasilyo pa. Maganda kasi ito. Nakasilyo pa siya ng HP. Ito, ayaw ko kung makikita ninyo yung HP na logo nila. Pero, try ko. Silver puti siya ang kulay. Kasi yung Apple ko ay silver din siya. Yun, ang anuhin ko, kapareho lang siya. Kasi kailangan ko kasi ang Windows 10, which is na, ano to siya, Windows 10 and 11 generation na siya. Ngayon, subukan ko siyang gagamitin. So, ito po siya ngayon. Ito, bali, ano po siya, ano po ito, hindi ko alam. Ito po yung charger. Meron po tayong charger. Ito po yung ngayon ang charger ng HP. Ito po yung charger ng HP na na charger nila sa ganitong klaseng anong tawag dito. So, I don't know what is this. So, i-buksan na po natin para alam po natin kung ano ito. Ngayon, I don't know. Ano ba? Ang sabi sa akin sa school, kung may damage, ibabalik ko siya. Kasi, ibabalik sa store, sa tindahan. Kasi binili to nila. At sa i-deliver sa akin dito. So, ngayon, bubuksan ko. Kung pagbukas ko, susubukan ko siya. Ang hirap naman ng pagbubukas. Ito. Ewan ko. Para siyang ballpen, oh. Parang joystick ata to. Ay! So, joystick talaga siya. Hindi ko alam ano to. Anong gagamitin nito. Hindi ko alam. Kasi mayroon din siyang charger, oh. Itong charger na to, hindi ko alam para saan ito. Itong charger na to. May charger. Hindi ko alam kung saan ito ilalagay. Pero, pag-aralan ko na rin siya. Kasi, ito ata ay So, pala, dito, charger pala nito. Ito siya. Okay, charger pala siya ng, I think, pag ganon, charge. Hindi ko alam, ano to, kung para saan to actually. Kasi meron siyang
charger, ita-charge mo siya. Para siyang ballpen. Pero pang ano ata to, hindi ko alam kung para saan to. So, first time kong nagkakaroon ng laptop na ganito na may charger, may ballpen. Okay. So, ito ngayon. So, ito yung charger. Bali, dalawa po siya. So, ito, pwede po siyang i-direct doon sa no, you have to connect it these two cords. So, ito po yung bali, dalawa po siyang ikabit mo. So, para namin siyang ibang sa parehong ibang laptop. Kasi yung una kong laptop din is Lenovo. Ganito din siya. So, yung isa ko din ay yung Apple. Ganun din, dalawa din siya. So, ngayon, ipapakita ko po sa inyo itong mismong laptop. So, itong laptop na ito mismo, ganito. Itong laptop na ito. Nakabalot pa siya ng isang katutak na balot. So, ito yung hitsura niya. Itong hitsura ng laptop na ito. Ngayon, bubuksan po natin. Ipapakita ko po sa inyo. Okay? So, ito po siya ngayon, ang hitsura. Dahil, siya sa tingin ko, ang niya is Intel Iris graphics. So, maganda to siya for picture editing and video editing and then multiple tasking. So, ngayon, kung bubuksan ko siya, iwan ko kung mag-on siya. So, actually, this is my first time na nagkakaroon ng HP laptop. So, ngayon, siguro i-charge ko siya kasi wala naman talaga siyang battery. Ay, nag-on siya, nag-on. Pakita ko sa inyo, nag-on siya. Ito. Nag-on na po siya. Pero, wala pa po to siyang kumbaga, wala pa siyang miss office. Bali, may appointment po ako bukas. Tatawag sila sa akin sa telephone bukas na i-download daw or mag-install yung IT kasama ko dito. Pero nasa loob lang sila ipapadala sa akin. So, ito, English. So, kailangan pa siyang isi-sit up. So, kailangan ko isi-sit up ng sabing English. United States, yes. Dalawa na pagpilian is sa French and English. Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. So, a little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to Canada. Is that right? Yes. See? So, your keyboard is set to US. Want to stick with that? Yes. Do you also type with another keyboard layout? Yes. Want to add a second keyboard layout? Yes. Add layout. Which language do you want to use for your second keyboard layout? I think English again. United States. Next na lang ako. Which keyboard layout do you want to add? I don't need another keyboard layout.
I don't know if they're responding me. So actually, I donate it. Go back. Which language? That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible. So, How about the first one on the list? Want to use that one? So, hindi ko muna siya i-connect sa aking, kasi kailangan kong magko-concentrate ng pag-update nito. So, ito po siya, bali, lang to siya, mura lang ito, bali na sa 1,300. Lahat nakikita ko sa delivery 1,300. So maganda po siya, built-in. I think everything is built-in camera already. And the camera also, yung camera niya dito, mayroon po siyang camera dito. Hindi po lang kasi makikita. Itong camera dito, may on and off, yung ganun. Na pwede mo siya i-off yung camera na kailangan i-off mo siya. So maganda po. Ito po ang kulay ng gusto ko. Ito po, kasi ito din po yung kulay ng mga ng old kong laptop. So, maganda po siya. So, at least, kahit ganito, libre naman siya, maganda. Maganda pag libre. Hindi ganong mabigat sa bulsa. So, ang model po pala niya, ay ito po yung model niya. Okay. ENVY, kung makikita nyo dyan, ENVY X360. Ito po yung pinaka-latest na model, I guess, anong tawag nito, sa HP. So, maganda po siya. So, ngayon, next naipakita ko na sa inyo tong joystick. Pag-aralan ko to para saan to, hindi ko pa alam. Please, uulitin ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Ambogok Philippine Foreigner Pride, and please don't forget to share and hit the button for notification para ma-notify ka pag may mga bago kang video. Tapos ipashare mo rin sa mga kaibigan mo, and please ask them to subscribe my YouTube channel. Kung hindi sa inyo, hindi dahil sa inyo, hindi ako nagkakaroon ng ganito. This is my good opportunity. So, I'm just only sharing you what I have right now. So, hopefully, matatapos ko din itong ating pag-aaral. Kasi I'm just upgrading. So, I don't know in the future. Tuloy-tuloy lang ang buhay natin. Be safe everyone and keep safe. So, be healthy always and keep praying to God so that mabuti po ang pamumuhay natin lahat. Hopefully, wala na po itong ating problema sa buong mundo. So, thank you once again. Thank you so much. Okay, bye for now.